Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang gugupitan natin ng maiksing mataas. Gamit natin 3/16 na banings. Ang ano lang, kasi ipira niya yun. Pero, di ba, masasayahan din tayo napupunta sa iba. Kung sa pamilya, okay lang. Kung sa ibang kamay, ay iba na yun. Tawag. Hindi bawal makilibang. Yeah. Para gandang pakiramdam. Pero pag nilibang mo masasakta ka lamang. Gawin yung libang kailangan. Hindi na libangan yun. Gawin sa lugar. Mm-hmm. Limit lang kung libangan. Yeah. So, I think kailangan kausapan natin kasi baka masasagad sa ayaw niya. Kasi kung minsan, ba't niyo ako hindi sinabihan? Kaya nung uncle ko, yung sinabi sa akin, pares kaming bata isang taon lang ako, or I think months lang ako. Sabi ko, pares naman tayong bata At saka, bayaan mo na yung kabataan, di ba? Nung tumanda ka na. Sorry. Nung tumanda ka na, dapat nakita mo na kung anong nangyayari. Kasi yung tatay, iniwan niyang 10 siguro. Kalabaw at baka. Ganyan, may nag-aalaga. Share kayo sa anak. Kung babae. Kung lalaki, pag tininda nyo, siyempre ititinda mo rin bago mamatay. Happy ata. Sa nag-aalaga. Saya-saya niya, Ganun pala. Ay, hindi pala, hindi niya kayang mag-alaga. Tamat. Wala. Kasi, sa pagtrabaho, wala naman tayong masabi sa kanya, di ba? Sige naman ng sige. So, work, not a problem. Income, not a problem. Where's the income going to? That's a problem. So, tapos, nagkagalit ang tao pag tinatanong. Yun, isa pa yun. Yun ang masama. Nagtatanong dahil
Naawa ang tao eh. Mm. Bakit sila naawa? Kasi kapatid. So, Yung punino nga isa, maliit na yun, maiksi. yun. Oo, sa baba. Yan. Wala, ganun talaga pagka hindi natin alam. Mm. Saka bakit hanggang ngayon hindi niya pa kinukuha yung girlfriend niya? Ano ang tanong? Mukhang mabait naman. Hindi nga po, yung tanong lang dun, bakit hanggang ngayon? Mukhang hindi na yata mahilig sa pera. I don't know. Hindi natin alam din kasi Kasi ang isa, pag, pag alis natin dito, wala kang utang. Yun yung isa pang mahirap. Kaya ni parang it, kayang-kaya niyang bayaran lahat. Hindi niya pinansin yung iba ang susos, iba ang tingin. Parehas natin kapag mayroon, every weekend lasing kami. Oh. ganun ba? Sa akin, hindi ako namimili. Kahit halo-halo. Sila ay, ako, hindi pwede yan. Ano, kasi itong naumpisa namin eh. Ano sila? Ako, kahit anong meron. Hindi ako namimili, sabi ko, ayos. Oo, sabi ko. Mahirap na yung nakikinom lang tayo eh. Namimili pa. Mahirap talaga po yun ah. Yun lang binilago ako. Malaking ganyan. Napakalap ko kayo nabisa. Talagang nag-iisip ako doon. Sabi ko, sus. Kung, yun nga, kung sila na lang ang kumuha ng pera kong pinaghirapan sa insurance, wala. Sabi ko. Kaya pinag-isip ako doon. Tumaas lahat eh. Tumaas ang insurance. Sabi ko, buti na lang yung apartment. Okay lang. Kaya sabi ko, sus. Kahit anong insurance, yung ibang insurance, ayaw pang makiusap sa akin. Yung iba, sorry. Pero, kung pala, hirap-hirap lang yan. Kasi sa ngayon, sinabi ko sa kanila, I used to be with you guys. Noong araw. Umayaw kayo sa akin sa ngayon. May tumulong sa akin, tatalikuran ko ba? Hindi ah. Sorry, sabi niya. Sorry din ah. Kailangan ng online hair cutting. Paano ba yun?
naman. Tungkol niyo po at i-send niyo pa ng kaunti nito. Taas pa eh. Malila, Wala. malamig na. Ha? Malamig na. Yun na nga eh. Anong plano? Wala? Alis kami bukas. Dalawa kami. Sa Oklahoma? Kami Kentucky. Ay, Kentucky pala. Hey, papapogi ka. Big Ano in na? your tournament, okay? Ikaw. Ah. Let's come. Let's go eat. Let's go eat. Ginatan. Let's ginatan. Come on. Come on. Kahit anong isa, Why? Marami kang buhok eh, kaya huwag mong bubunutin. Ay, hindi yan. Puti lang. Ayoko ng pakulay ito. Hindi lang. Okay na. Wala ka sa puti. Mas gusto ko na yung ganyan puti. Oo, sa akin mas ganda nga eh. Mas malinis ang tingin. Kasi hindi lang lalaki ang kinakalbo. Alam mo yan? Yung gasgas ng gasgas ng buhok, ulo, sila yung nagninipis. Babae lalaki yan. Kaya bawal. Kung ayaw magnipis ang buhok mo, huwag mo gasgasin. Lalo kung napakatigal. Yung iba, nagpapaputi ng buhok. Hindi. Kasi Ako, hindi sa na. akin, parang mukhang mas malinis kaysa maitim. Sabi ng iba, bata. Sabi ko naman, Pastor yun eh. Mukhang marunong ka kay Panginoon ah. Ay, hindi ah. Siyempre, alam natin yan na pinakamarunong si God. Diba? Oo. Siya pula ka eh. Ayan. Sabi ko, gusto ng God puti ang buhok natin pag tumatanda na. Ay, si Mrs. kasi, naku, para kang si Adam. Sabi ko, bakit sinisisi si iba eh? Kahit siya talaga ang may isipan doon. Ngayon nga po eh. Para pang sinisi si Panginoon na nagbigay kay iba. Di ba? Mag-isa siya nang una eh. Tapos, ay, kailangan may kasama si Adam. Malungkot. Yun palang magbibigay ng problema. Nakakatawa siya. Nagsisirmon kayo. Sabi niyo, Panginoon, pinaka marunong sa lahat.
Ngayon, ayaw niyong paniwalaan. Hindi paniniwalaan naman eh. Ikaw, ayaw mo yung kagustuhan ng Panginoon na maging puti ang buhok mo. Si Mrs. Hindi ikaw may kagustuhan nun. Buti nakukuha lang sa tawanan. Ang isa pa sa kulay na yan ay yung tinamaan mo yung ayaw ng anik mo dahil mali ang nakalagay. Ayun, kaya ganun po nangyayari. Ay, sus! Sabi ko kay Manungan ko nyo, hindi lang ulo, mukha, tinga ang kakati. O liig. Ano? Ganun po yan. Oo, pati yung mata mo. Ha? Oo. Kala mo mabubulag ka. Kasi pag punta mo kay expert, si doktor, sabi niya, Jaime, no, subukan mo yan. Ano? Oo, subukan mo yan. Pag masamang pakiramdam, balik ka. Bigyan kita ng iba. Kaya, Di ba? Opo, Sa kasalukuyan, nakawawa ka. mahirap yun. Mahirap yun. Naaalala kita kayo. Sabi niya, bakit? Katotoo yung sinasabi mo sa akin. Oo, kahit the same box na sinasabi mo, magkakamali yung tao na nagtatrabaho sa faktorya. Yun yata ang nangyari. Ano yan? Malamang na yun ang nangyari. Bakit? Dati-dati, maganda. Kiramdam. Yun, mga atika. Parehas na box. Ano nga may nangyari? Yan. Tapos si doktor. Sabi, subukan mo yan, kuya. Ay, delikado. Subukan. Mali. Ay, huwag kang mag-alala. Hinumin mo lang yan. Yun ang dapat. Yeah? Pero alam natin talaga may pwede sa aspirin. Yung iba, Tylenol naman. Akin po yun. Okay. Pag nabayaran nyo yung binabayaran nyo, tuloy, no? Tuloy ang kung
magkano binabayaran nyo sa bahay, sa room, alam nyo naman yung binabayad nyo dito. Kailangan tuloy yun, pero sa bangko nyo. Kasi, gusto kong subukan nyo rin yung annuity para sa kinabukasan. Ang kagandahan ng annuity, ang sinasabi nga sa ngayon, kaumpisahan namin, ay hindi nawawala ang puhunan. Pwedeng ipasa sa mga anak kung sakaling walang tayo. So, maganda yun. Kagandahan pa noon, ang kita, wala kang tax na babayaran hanggang sa hanggang sa gagamitin mo. Pag ginamit mo na yon, yung pera na kinita mo, babayaran mo ng tax, yung kinuha mo lang. Sa CD, hindi. Gagamitin mo, hindi, magbayad ka ng tax. So, ayos yun sa ating lahat na may gusto. Kasi basta may pera ka, pwede yun. Hindi, anong tawag ito? Hindi mo masasabi, hindi pwede sa akin yan. Pwede sa ating lahat na nagtatrabaho, kumikita. It's just a matter of doing it. Gaya sa bangko. Lahat tayo pwedeng maglagay ng pera sa bangko. Ang walang pera sa bangko, yung umayaw lang. Okay? Hindi maliit ang kita mo. Hindi sa malalaki ang kita naman. Di ba? It's just a matter of life to it. Kung ayaw mo, wala. Kung gusto mo, yun, meron. Parehas tayo. Pero mas malala sa akin. At least sa'yo dito sa gitna. Ano po yun yung, Dito sa akin, dito. ano yun yung bukol? Yun, yakin daw kasi tayo eh. Then, nung araw daw, nakahiga ako sa kon eh. Dito ako nakahiga. Oo, kaya ganun daw. Ang dami kong mga pinsan, mga dalaga. Parang nanay. So, kahit all day. Palit-palitan sila. Kaya, ayun. Pag-gising, at walang kumakarga, sus. Your next check-up. I'm almost done, check-up.
Ayan po ang maiksing mataas na gupit natin. Maraming salamat po sa panunood.